Magandang gabi or araw sa ating lahat. Saan mga po kayo nandutun ng mga kapwa ko Pilipino. Muli, dalawa itong ating pag-usapan. Una, ito pong uh, Thanksgiving or pagpapasalamat ng BBM Sara Unity na ginagawa kung saan-saan lugar, hindi lang sa Metro Manila. Dahil nga sila ay nakakuha ng suporta na napakalaking at milyon-milyong vote nitong nakaraang eleksyon. Kung paano, ay atin pong uh, pag-usapan niya maya-maya. Samantala, pangalawa, si uh, Vice President Lenny Robredo at Senador Kiko Pangilinan, meron ba silang pananagutan? Pwede ba silang kasuhan? Kung sakali na magpatuloy o manggulo ang kailang mga suporta pagkatapos ng eleksyon at hindi nila pagtanggap ng kanilang pagkatalo atin pong tatalakayin at pag-usapan niya. Bago ang lahat, muli, inihiling ko po sa inyo, mag-like, at uh, mag-follow, mag-subscribe dito po sa uh, channel na ito, Mike Abi Opinions. Click ang notification bell para po updated po kayo. Okay? At ito po ay uh, makakatulong sa inyo. At po tayo para po uh, magpatuloy tayong susubaybay, magbabantay, sa mga gagawin na magandang programa ng susunod administration para may parating ko sa inyo ang mga kaganapan na magiging positibo. Okay. So, unahin natin ito. Kinumpim na po ni BBM Sara Unity o yung tandem na sila i iikot, gagawa sila ng paraan na balikan ang mga kababayan natin para dito sa tinatawag na Thanksgiving or uh, personal na pasasalamat sa malaking suportang ipinagkaloob sa nakalipas na eleksyon. Ayon sa dalawa, ay napakalaking utang na loob at laking sakripisyo ang ginawa ng kanilang mga supporters followers na halos parehas ang nakuhang suporta na mabot ng mahigit na 31 milyon bawat isa. 31 milyon kay BBM, 31 milyon uh, mahigit ang kay Sara. At dahil diyan kaya kailangan nilang magpasalamat at kanilang gagawin. At muli nilang pinanindigan na ang unity at ang kailang gagawing positibo para sa ating bayan ay kanilang uh, uh, nga ahandaan na. Marami na po ng mga meeting, marami na po ng mga paghahanda. Pati yung uh, paghahanda para ho sa tinatawag na transition committee between incumbent uh, president or government at yung incoming president or administration. Yung pinag-uusap na para maayos ang transition para ho sa nalalapit na uh, pagkatapos ng term ng pangulong Duterte by June. Pero habang uh, wala pa 'yan, ay patuloy na po ang pagpapasalamat at galawan. At uh, ito pong si uh, BBM ang magiging pang 17, 17 president uh, ng Republika ng Pilipinas. Okay? So uh, tingnan natin uh, may mga matinding pasasalamat din ang kailang mga followers kung saan saan lugar. Sa Ilocos, sa Davao, dito sa Metro Manila, kung saan saan lugar. Ang pagkitipon-tipon nila para magpasalamat, hindi sila nanggugulo. So, ibig sabihin, pasalamat lang dahil naipanalo nila pagkatapos ng eleksyon nitong May 9. So, okay? Pwede po kayo mag-comment at react sa bagay na ito. Pangalawa, ito. Uh, ka kaugnayan din sa nakaraang eleksyon at galawan ng oposisyon at ng kanilang mga followers. Tulad na sinabi ko at tanong, pwede bang papanagutin, meron bang pananagutan itong si Vice President Lenny Robredo bilang naging kandidato at Senator Kiko Pangilinan bilang kandidatong pangalawang pangulo noong nakaraang eleksyon dito sa mga plano at ginagawa ng kailang mga supporters na pagpuprotesta kung saan saan lugar dito sa Metro Manila. Ang akin pong tingin at pag-aaral dito, meron na pwedeng pe maging pananagutan sila o pwede silang tanungin or investigahan in case na magkaroon po ng problema ang mga protestang yan. Alam niyo bakit? Kasi sila po yung principal, sila po yung kandidato at sila yung pinaglalaban ng mga ang ayaw tumanggap ng resulta na nakaraang eleksyon. Kaya yun po eh, isa sa mga basihan na sila ay imbestigahan o papanagutin sa batas dahil sa ngayon hindi nila pinagbabawalan. Hindi nila kinukontrol ang mga support, taga-suporta na magprotesta o magrally, bumatikos dahil sa sinasabing di umano ay meron daw uh, maling nangyari sa eleksyon. Kaya ang pinakamaganda rito, kung meron kayong pagduda at ebidensya, ilabas nyo. At yan ay aalamin ng mga kinaukulan. At pansamantala, pigilan ni Narobredo at Pangilinan ang kailan taga-suporta na huwag manggulo. Dahil kapag ka nagkagulo o nanggulo sila, hindi lang yung mga supporters ang pwede nilang uh, pwedeng investigahan kasuhan ng mga autoridad. Kung hindi pati ang principal nga na ipinaglalaban nila. Alam ko, alam ito ni Pangilinan at saka ni Robredo dahil mga abogado yan. Alam nila kung anong pananagutan sa lalim ng mga batas na umiira. Hindi ho ito pananakot, paalaala lang. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko, pwedeng managot at may pananagutan ang dalawang kandidatong ito kung hindi nila makukontrol at hindi nila pagwabawalan ang mga plano at protesta na gagawin ng kanilang mga followers. Ganun po ang mangyayari. Sa kabila ng patuloy na panawagan ng COMELEC, ng Philippine National Police na magpakahinahon, magharap na mag, uh, maglabas ng ebidensya kung meron silang reklamo. Pero sa halip kasing ilabas yan, eh, nauna yung protesta. Well, yung karapatan naman nila nandun, yung malayang pagpapahayag, hanggang dun yon. Pero kung magiging pisikal at magiging uh, may makikitang paglabag sa batas, abay hindi nung papayag ang gobyerno, ang mga otoridad na konsintihin niya doon ang magiging problema. Kaya huwag sana nang umabot doon at gawa ng paraan ng principal yung mga kandidatong pinaglalaban nila na sila'y pigilan. Para ho magkaroon na tayo ng katahimikan, pagkakaisa, at saka ho magtulungan. After all, politika yan. Tapos na ang politika, tapos na ang eleksyon. So dapat kilalanin kung sino ang ibinoto ng bayan. May mandate, elected na, sina Marcos at Sara na napakalaking at milyong-milyong vote ang kanilang natanggap. Yung namamagitan between Marcos at Robredo ay halos 16 to 17 million. Both, napakalaki niyan. Kay Sara, between Sara and Pangilinan, abay halos 21 million vote. Pero ang natitira ay halos 1 to 2% na lang dun sa mga hindi pa nabibilang. Saan kukunin yun? Kaya ako ito tinatalakay kasi until now hindi sila nagkukonsid. At yan ang ginagamit nitong mga nagpuprotesta na ang paniniwala nila ay nagkaroon ng kalokohan sa eleksyon. Pero wala naman hong matibay pa na basihan. Puro allegation pa lang. Pero pansamantala ay eh, may mga aksyon na, na nangyayari. So, kaya huminomonitor ng ating pamahalaan ng galawang ito. Akin naman hong pinakikiramdaman din kung ano ang mga pwedeng mangyari at katulad ng aking tinatalakay na ito. May batas tayo na pwedeng umiral sa mga tao maaaring nasa likod nito o mga tao ang gumagawa nito. Sana ho magkaisa na. Suportahan natin ang bagong papasok na administration at irespeto ang 31 million vote ni Marcos at 31 million vote ni Sara Duterte para ho umusad na ang ating bansa. Okay? Ano man po yung comment at reaksyon, apila sa isong ito ay welcome po sa channel na ito. Maraming po salamat muli. God bless.